Kala ko smartphone, wala akong in-order one smartphone. Yun ba ang laman talaga? Wala pang ano yan ah. Wala pang bukas yan. Wala pa yan. Hindi ko pa nabuksan yan. Kaya ngayon ko palang bubuksan. Wala siyang pang-lock tulad nito. Kaya nakalagay yun. Wala. Hindi walang ganito oh. Tulad na. Masok mo yan dyan. Wala. Hindi ano. Hindi maganda. Wala kulang. My goodness. Wala, di makakabit eh. Mga kawarayan. Oh. Ano makakabit? Walang ano. Ba yan? Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog for today mga kawaray. Simple lang naman. Darating na yung anak ko tsaka yung asawa ko. Nasa San Bartolome na daw sila. Malapit na daw sila. Kaya mga pinagsaing natin yung asawa ko. Kasi hindi na ako nagsasaing mga kawaray. Kasi wala sila dito na papanis lang. Kaya ngayon nagsaing tayo. Yan, pinagsaing natin. Asawa natin. Tsaka yung anak ko. Bibili na lang ako mga kawaray ng ulam. Hindi pa ako nakapunta ng palengke. Ngayon, pagdating nila dyan sa may gate ng Villa Verde, bibili tayo ng ulam. Para may ulam silang tatlo. Si ate kasi, si ate P kasama rin. Si nanay, si Marlo, sa Batang. Solid natin mga kawaray dyan. Sa mga sumusuporta sa akin YouTube channel. Kahit simpleng raw vlog lang tayo mga kawaray. Kaya mamaya, abang-abangan nyo na lang mga kawaray. Pakita ko na lang sa inyo ang pagdating nila. Kaya miss you Bibi Boy, Bibi Waray. Shout out kay Bibi Waray. Andyan na si Bibi Waray. Malapit na yan ah. Darating na si Bibi Waray. Yeah. Hindi ako nakapagtinda ngayon mga kawaray kasi wala akong nakuhang paninda sa Balintawak kasi wala daw tawag nito. Walang biyahe ang mga sasakyan ngayon. Di ba nagkaroon ng bagyo ngayon? Si Bagyo Amang. Mga kawaray, abangan nyo na lang din po yung pag-unboxing ko sa in-order ko sa Lazadang tripod. Kaya ipapakita ko na lang yun. Bubukod natin dito guys. Ipapakita natin ngayon yung pagdating ng magdi-deliver sa akin ng tawag nito, ng tripod. Kaya abangan nyo na lang guys. Mayroon na tayong tripod. Darating pa yung asawa ko tsaka anak ko. Malapit na. Kaya abangan nyo guys. Bye bye. I love you. Maya na lang. Mojo lang. Yan guys, kunin natin yung tripod na in-order natin. Ito. Para bigyan ka namin ng reseta mo. Gusto mo naman, bumili ka na lang. Boss, okay na? Smartphone? Ha? Smartphone? Opo, yan yun. Magkano yun? 438. 438. Kala ko smartphone, wala akong in-order one smartphone. Okay na po. Thank you sir. Yo sir, mga kawaray, yan. Nakuha na natin. Yung pang tripod natin guys. Yan. 2 days lang kuha na agad. Pag-order mo. Yan. Lazada. Guys. Lazada. May Lazada na ako. May pag lagi. Food trip ka Mark dyan ah. Ito.
Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Balik. Guys, mag-unboxing tayo ng Lazada. Yan, Lazada. I-unbox natin yung guys, yung i-unboxing natin guys, yung in-order natin na tripod na may ilaw to. Ang presyo po niya 436. Ang shipping fee po 37, bali 400 po siya. Yan guys, kita nyo ba? Yan mga kawaray. Kaya bubuksan natin to kung legit ba to o, kasi maraming sa mga pag mayroon minsan hindi naman sa lahat, hindi naman Lazada, depende ibang pangalan na brand, kung legit pa talaga yun ba ang laman talaga. Wala pang yan wala pang bukas yan, wala pa yan, hindi ko pa nabuksan yan, kaya ngayon ko palang bubuksan on cam para makita nyo mga kawaray, para malaman nyo kung legit po talaga. Legit naman po, marami naman ako nakikita ng nagano ng Lazada na tama ang binibigay nilang tama nilang binibigay na ino-order nyo po. Kaya yan guys, samahan nyo ko, tingnan na natin to. Ready na yan, nakadikit pa yan. Talay natin, buksan. Naka-shield pa. Unang bukas, plastic agad. Tapos may pangalawa pang plastic. Guys, ito na yan. Ang laman nito. Sana okay to. First time ko nag-order sa Lazada. Sana hindi tayo madali. Guys, wala pang yan, kabubukas ko lang yan. Dami plastic yan na guys. Kaya mga kawaray, yan parang luma ang box yan na guys. Guys, video making kit yan, panggamit sa pangbablog po. Order tayo kasi akala ko magpupunta kami Batangas, na-upload kasi may bagyong Amang dito guys, pero magagamit ko to sa ibang pangbablog. Yan guys, naka-shield po yan para lang tayo, na alam nyo na wala pang yan. Talagang legit to, pero mukhang legit naman talaga to. Lazada to, kilala tong lagay natin dito. Yan. Ito guys sana goods ka. Perfect Lazada sa Kalam. Ganda ng Lazada, legit talaga pag nagpa-order. Katulad ng iba dyan, nagpa-order ka ng cellphone, dating sa'yo bato. Ayun. Ay, siya. Hulugan ng charger. Ay, yung ito po yung niya guys, mga kawaray, yung parang dun sa microphone. Ay, sa microphone sa cellphone, tsaka i-connect dito. Ito guys. Oh my goodness! Ito, yan. Yan guys, oh my goodness. I see. Tigrig. Ito yung stand niya mga kawaray. Paano ba to? Ginaganyan pala, kaya pala. Ito. I see that. Okay. Ganito lang pala. Yan guys, tapos paano yun? Exactly dito pa lagay natin dito guys. Tapos, may remote po siya. Cool pa to yung ilaw. True kaya to? May battery na kaya? Wala pa. Walang battery. What's wrong? Walang pasamang battery. Lagi ba bibili ng battery? Oh my goodness. Dechargeable to. Hindi siya. Oh my goodness. Dechargeable to. Hindi siya dechargeable guys. Lagay ko lang dito. Wala siyang bagay guys
Ayan yan. Nauna na kaya to. Ay, wala tong battery. Ayan. Baka may libre. Anong libreng battery? Oh my goodness. Ito. Pasimbolin natin guys. Dito po yan eh. Pagkalam ko dito to eh. Ba't ang baba? Ang gano'n. Sabi malaki. Nung nakita ko sa Lazada malaki. Ano ba gano'n? Ba't ganito maliit? Ito lang. Huh? Ganyan? Ba na ito tatasan? Oh, ito. Yo, what's up mga kawaray? Ganyan siya. Parang baliktad. Ba't gano'n? Di siya mahaba. Nung na-order ko parang mahaba. Tapos to, saan naman to? Ay, kulang. Kulang nga. Ano kulang? Ay, see, ganito lang pala siya. Sa ibabaw. Ito. Ano ito? Wala naman tornilyo. Ay, tama. Ganyan. Hindi. Paano ba ito? Ito, microphone niya. My goodness. Ano naman ito siya? Ano niya? Remote. Remote. Parang remote dito. Oh my god. Ano to? Parang kulang. Dito sa gilid. Bakit ganyan pala yun? Tanga. Ito pala yung guys mga kamaray. Dito pala sa ibabaw to. Parang walang ano. Ba't walang tornilyo? Anong tornilyo? Ano to may kakabit? Wala naman tornilyo. Oh my goodness. Ano? Anong tornilyo? Kulang naman. Kulang. Nandiyan na sa taas. Yan. Wala dito sa babaw. Ito wala. Nilalagay dito yun eh. Kulang to ah. Dito lang. Ito lang dito. Dito lang. Ito lang dito. Oh my goodness mga kawaray, walang ano, kulang. Huh? Ano gagamit? Wala siyang pang-lock tulad nito. Kaya nakalagay yun. Wala. Di walang ganito oh. Tulad na, nasok mo yan dyan. My goodness. Wala. Di ano. Di maganda. Order ka nga, wala, kulang. My goodness. Wala, di makakabit eh. Mga kawarayan. Oh. Ano makakabit? Walang ano. Ano ba yan? Yan. $400. Nagtapon lang ako dito ng pera. Kulang talaga. Wala. Makakabit to. Wala naman dito nakalagay. My god. Shit. Talaga. Ano ba yan?
Try ko nga tong guys, yung mic na to kung gumagana to. Baka maya, hindi rin gumagana. Hello. Hello. Hello sound. Hello. Hello. Hello sound. Hello. Wala. Kulang talaga. Hindi siya mabubuo. Hindi siya mabubuo ng ganyan. Wala eh. Walang lock. Ano ba yun? Ganyan oh. Ito lang yung mapapakinabangan. Oh, Lazada. Ano yan? Wala po. Oh, wala guys. Wala talagang ano dito. Yan oh. Wala. Ano ito mabubuo? Hindi dikit. Oh, yun. Meron. Ano? Wala. Kala ko ano. Wala. Wala, kulang. Walang dito oh. Ganyan. Tornilyo? Oo, tornilyo niya wala. Para mag-lock. Wala naman, wala nang battery, wala pang tornilyo. Oh my goodness, Lazada. So, bibili ng tornilyo. Ay, battery. Oh, pwede na bumili ng battery, pero hindi ito. Wala. Paano ito magagawa? Ganyan lang. Napakapangit naman nun. Masarap pati. Yun oh. Itong mic. Kulang lahat. Batiin? Yo, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog. Ang pagbabalik ni Mark URI TV. Paano natin. Ganito lang pala guys. Ito na yung ano. Ito yung karugtong ng ano kanina. Wala palang mali ang Lazada. Ako lang pala may kamalian. Ito guys. Dito lang yung papasok natin dito. Ayan. Pasok natin dyan. Push lang natin guys. Kala ko na-scam na tayo. Hindi pala. Hindi lang pala natin naintindihan. Mabuti yung asawa ko marunong sa mga ganyan. Ito guys. Kaya pala guys ito. Mayroon siyang ano dito sa baba. May parang square yan oh. Kala ko kailangan pa ng tornilyo. Hindi naman pala. Ipapasok lang pala dito. Ito. May purpose din po ito. May purpose diyan. Ito guys oh. Nakita nyo. Medyo malabo lang ano. Pasensyahan nyo nakuha ko guys. Medyo blurred. Tsaka yung background natin ah. Pasensyahan nyo, nasa labas ako eh. Ito guys ah. Dito lang pala ilalagay yan. Yan. Stiff. Tapos i-press natin. Ikot lang natin po para mag-lock. Yan. Yan. Lock na po siya. Nahihila po siya yan oh. Nahihila. Tapos itong mic po, mga kawaray. Hindi na natin din kailangan ng tornilyo. At ang kailangan lang pala dito lang. I see. Ayan guys. Gagamitin ko ngayon yan. Magla-live ako. Ayan guys. Ayan. Ito na guys. Alright. Gagamit natin ito pag nag-live tayo guys. Ayan. Ganun lang pala yun. Simple. Ito. Magagamit to guys. Mga kawaray. Kaya maraming salamat po sa Lazada at saka nag-deliver sa akin kanina. Sino pangalan niya nun? Kuya, anong pangalan ni Kuya? Yo, what's up mga kawaray? Okay na pala. Ayos na ng asawa ko. Ganito lang pala yun. Tama. Kasi alam dito pala, ipapasok lang pala guys, mga kawaray yan. Kala ko, na-scam na tayo ng Lazada. Baliktad lang yun, mate. Dito pala. Kaya pala may purpose yan. Ito na guys. Yan. Hello, sound check, mic, hello. Hello, okay na ba to? Gumagana na. Try ko nga. Guys, try natin tong mic na to kung gumagana ba to. Yo, what's up mga kawaray? Ayan, anak ko. Andito na si Maria Faye, tsaka si Bibi Mark dyan na. Lazada, thank you po sa nag-deliver sa aking tripod na in-order kasi Lazada. Akala ko kulang. Ako lang pala may mali.
maraming salamat po sa ang tawag nito, pag-deliver sa aking tripod mga kawaray. Thank you sir sa pag-deliver mo po. Thank you very much. Sana ay maraming thank you po. Ayan, ligtas sila, nakabalik sila dito sa Maynila, sila Mary Faye at si Mark John. Maria Kay. Maraming salamat po. I-upload natin guys yung unboxing natin sa Lazada. Kaya yan mga kawaray, maraming thank you. Sana isuportahan niyo ang aking YouTube channel. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share at pindutin niyo na rin guys ang notification bell para lagi kayong updated. I love you. See you next vlog. Bye-bye. Gamit ko na. Yo, what's up mga kwaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Ito karugtong guys, kanina yung mga kawaray kanina doon sa pag-unboxing ko doon sa aking biniling in order na Lazada. Dito, ganito. Yan, ginagamit ko na guys, mga kawaray, yung in order nating Lazada sa Lazada na tripod na may ilaw, na may microphone. Yan. Hello. Shout out sa nag-deliver kanina, si Kuya. Hindi ko tanda ng pangalan niya. Shout out po sa iyo Kuya sir, kung saan ka man yan. Thank you po sa pag-deliver. Saka sa mga subscriber natin dyan, maraming salamat po. At sana'y matuloy tayo sa Batangas para naman magamit natin to doon. Ay guys panoorin nyo po ng buo yung video na to. Baka kasi ang iba dyan kunti yung hindi nila tapusin ng full video, tapos magko-comment na hindi magaganda. Sana'y panoorin po ang full video nito para malaman nyo po ang kasi meron akong sinabi doon na scam at na-scam ako ng Lazada, pero hindi po totoo yun. Nagkamali lang po ako. Mali ko po kasi hindi ko po naayos. Mabuti inayos ng asawa ko. Nakita niya. Kaya pala wala po siyang tornilyo kasi pinapasok lang po siya doon sa para kahit tingnan mo, yung pinakita ko na may square po. Papasok lang pala siya sa likod, tapos pipihitin mo lang po siya para mag-lock. Yun lang pala yun mga kawaray. Maraming salamat po. Sana tapusin nyo muna po ang video bago kayo mag-comment para hindi tayo mabash yung Lazada. Maraming salamat po sa Lazada. Good job. Magandang nabigay niyo sa aking tripod. Very good. Maraming salamat po. Huwag nyo nakalimutan mag-share, mag-like, at pindutin nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Simpleng vlog lang po. Love you. God bless. Bye bye and see you.